Magandang araw. Welcome ulit sa isang video discussion on chemistry. I-discuss natin ngayon ang tungkol sa states of matter and physical and chemical properties of matters. Para makarakterize ang isang substance, kailangan natin malaman ang physical properties which can be observed without changing its identity at ang chemical properties which can be observed or demonstrated only by chemical changes. All substances, at least in principle, can exist in three states: solid, liquid, and gas. Sa figure, makikita kung paano nagkakaiba-iba ang distances sa pagitan ng molecules. Sa solid, mas malalapit sa isa't isa ang mga molecules at hindi sila free o malayang gumalaw. Ang mga molecules naman sa liquid ay close together pero hindi rigid ang position kung kaya nakakagalaw sila. Ang molecule sa gas naman ay mas magkakalayo ang distansya kumpara sa liquid molecules at malayang nakakagalaw. Ang three states of matter can be interconverted without changing the composition of the substance. Pag sinubject sa heat ang isang solid, for example, ice, matutunaw at magiging liquid ito. Magiging water. Ang temperature, the temperature at which this transition occurs is called the melting point. Further heating will convert the liquid into a gas. This conversion takes place at the boiling point of the liquid. Physical property of matter. Nakikilala o na-identify ang isang substance sa pamamagitan ng kanilang properties and composition, tulad ng color, melting point, and boiling point, which are physical properties. A physical property can be measured and observed without changing the composition or identity of a substance. Halimbawa, maaari nating ma-measure ang melting point ng ice by heating blocks of ice and i-record ang temperature kung saan na-convert ang ice into water. Ang pinagkaiba lang ng water sa ice ay ang kanilang appearance, ngunit hindi ang composition. Kung kaya, ito ay matatawag na physical change. Maaari nating i-freeze ang water para maibalik ito sa pagiging ice. Kung kaya, ang melting point ng isang substance ay isang physical property. Similarly, kapag sinabi natin na mas magaan ang helium kaysa sa air, we are referring to a physical property. Sa kabilang banda, pag sinabi natin na hydrogen gas burns in oxygen gas to form water, this describes a chemical property of hydrogen. Kasi upang ma-observe ang property na ito, kailangan mag-carry out ng chemical change, sa kasong ito, burning. Pagkatapos ng change, yung original substance, yung hydrogen gas, ay mawawala na. At ang matitira na lang ay ibang bagong chemical substance, which in this case is water. Hindi na natin maibabalik ang hydrogen from water sa pamamagitan ng physical change tulad ng boiling or freezing. Dito sa figure 2, sa tuwing magluluto tayo ng hard-boiled egg, we bring about a chemical change. Pag nainitan sa temperature na about 100 degrees Celsius ang yolk ng itlog at ang egg white, it will undergo changes that alter not only their physical appearance but their chemical makeup as well. Pag kinain natin ang itlog, magbabago ulit ito sa tulong ng mga enzymes na meron tayo sa ating mga katawan.
Ang digestion ay isa ding chemical change. Ang lahat ng measurable properties ng isang matter ay pwedeng makategorize sa isa sa mga dalawang additional categories nito: extensive properties and intensive properties. Extensive property, a property that depends on how much matter is being considered. One of the example of extensive property is mass. Mass, which is the quantity of matter in a given sample of a substance, is an extensive property. Mas maraming matter, mas more ang mass. Ang extensive property ay pwedeng i-add sa isa't isa. Halimbawa, ang dalawang 1 peso coin ay magkakaroon ng combined mass na katumbas ng pinagsamang timbang ng kada 1 peso coin. Ang haba o length ng dalawang tennis court ay katumbas ng pinagsamang haba ng kada tennis court. Volume, defined as length cubed, is another extensive property. The value of an extensive quantity depends on the amount of matter. Punta naman tayo sa intensive property. The measured value of an intensive property does not depend on how much matter is being considered. Density, defined as the mass of an object divided by its volume, is an intensive property. Kabilang din sa maituturing na intensive property ang temperature. Kung meron tayong dalawang beakers ng tubig na may parehas na temperature at kinumbine natin ito sa isang mas malaking beaker, ang temperature ng larger quantity of water ay parehas sa temperature ng dalawang separated na beakers of water. Hindi tulad sa mass, length, and volume, ang temperature at iba pang intensive properties ay hindi additive. Dito na nagtatapos ang discussion natin about sa states of matter and physical and chemical properties. Sana may natutunan kayo and see you sa next chemistry discussion natin.